Guys, yan ang rekado natin guys, oh. Luya, bawang, sibuyas, kamatis. At meron tayong pichay, guys. Yan. At tulingan. At purong gata. Ang gawin natin guys sa tulingan ay ipaksiw muna natin bago natin siya gataan. Ayan. Yan ang kanyang rekado. Ayan ang pangalawang gata guys. Kunti lang naman yan. Ayan guys, oh. Yan, may tulingan naman tayo dito guys. Yan, maya-maya na lang. Guys, umpisa na natin maglagay ng rekado sa ilalim. Yan guys. Yan yung rekado. Kunting bawang. At sibuyas. Yan guys. At lagyan natin guys ng puno ng pichay. Yan guys. Pailalim natin guys para hindi masunog yung laman ng isda. Yan. Lagay na natin guys yung ating tulingan. Yan. Guys, tulingan guys. Ang ating lulutuin ngayong recipe. At yung tira nating kamatis ay ilagay na natin. Yan. Para yan, dito lang natin guys sa maliit na lagay kasi konti lang naman yung ating tulingan. Ang sibuyas, bawang. Lagay na natin para makuha niya na yung pagkulo niya. Makuha niya na yung lasa. Lagyan natin ng pamintang pino para may kunti na siyang anghang. Yan guys. Lagay natin yung ating sili. At ang isabaw natin guys ay suka. Yan, suka. Ipaksiw muna natin guys ang ating tulingan bago natin gataan guys. Yan. Maya-maya na lang. Pabuksan na natin ang kalan. Yan guys. Kulo ng ating paksiw. Yan. Guys. Yan ang ating paksiw. Ang bango na. Ang bango na guys. You know. Yan guys. Pinapaksiw-paksiw muna natin yan bago natin gataan. Yan. Guys. Tingin pa lang guys. Ang sarap na guys. Yan. Ang mga simpleng paksiw dito na tulingan. Paksiw muna bago gataan. Yan. Yan guys, oh. Guys, takpan muna natin guys para kumulo siya ng kumulo guys. Yan. Yan guys. Yan ang ating paksiw guys. Yan. Amoy pa lang guys. Parang ang sarap-sarap niya guys, oh. Tingin pa lang, oh. Tingin ka na sa kanin, oh. Guys. Sarap pa naman yan guys, tuloy lang. Yan, oh. Pinapatuyo lang natin yung ating paksiw bago natin lagyan ng gata. Yan. Yan guys. Guys, lagyan muna kaya natin ng pangalawang gata guys para hindi matutong yung ilalim.
Yan guys. Yan. At lagyan natin ng pichay. Mga panabilang muna guys para pagkulo nyo. Yan. Guys. Guys, takpan lang natin yan guys para kumulo na siya. Yan guys. Kulong-kulo na siya guys. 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 Ganyan lang guys ang pagpapakulo ng ating tulingan sa paksiw at sa gata. Guys. Wow. Yan guys, ang lasa niya guys, yung gata niya, masin-masin. Lalo na guys, pag nilagay nandito yung purong gata. Yan, lalabas na talaga yung pinakang sarap ng gata niya guys. Yan guys, oh. Aw, maasim-asim sa gata. The best guys. Lagyan na natin yan guys ng asin para timpla din siya. Yan. At magic. Lagyan natin ng magic para may magic ang sarap. Diba guys? Wow. Yan guys, pakuluin natin, pakuluin yan guys. Para magkaalaman na kung anong lasa niya. Oh guys, oh, sarap. Ang sarap ang sarap-sarap na guys. Yan guys, maya-maya na lang yan. Guys, ilagay na natin guys yung ating pinagkakatakam-takam guys, yung ating purong gata. Yan guys. Yan. Yung purong gata guys. Yan guys.
Yan guys. Lagyan pa natin ng paminta. Para yung anghang niya guys. Yan. Anghang niya ay sa lasa ng paminta. Yan guys. Yan. Tingnan natin kung hindi na naman mapaparami sila ng kain guys. Yan o. Yan guys. Ang simpleng luto ni Bicol Mix. Wow, ang sarap. Nice. May asim siya sa gata. Kunting asin lang guys. Saktong-sakto na ang panlasa niyan. Yan, the best guys. Yan. Ganyan lang guys ang pagluluto ng paksiw na tulingan sa gata. Pinaksiw muna natin para gataan. Ang guys, oh, kulong-kulo na siya. Parang gusto ng magsandok ng kanin. Lutuin naman natin maigi guys ang gata guys para naman okay ang ating isda. Kailangan natin ay lutuin maigi ang gata. Yan. Guys. Guys, ganyan lang guys ang simpleng luto ng pinaksiw na tulingan sa gata. With pichay. Wala kasi guys, mustasa guys, pero yun ang masarap dyan sa gata ng mustasa. Pichay kasi ang hirap tayo, kaya ito na lang. Okay naman yun guys. Yan. Yan. Luto-lutoy lang natin guys yung gata guys, para sigurado tayo na. Yan guys, oh. Tingin pa lang guys. Kain ka na ng bahaw na lamig. Yan guys, oh. Yan, luto na yan guys. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi, saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po tayo sa ating mga ginagawang video. What the fuck? Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi! Bye-bye!